Oh, mga bay. Kumbati na punta mga bay. Kay murag gutom naman. Birni Santo ngayon karon mga bay. So ito inay. Kay hapit na ang Birni Santo. Oh. Saka ito mga bay. O lamig ka ito. Para to sa kuan. Mahal na araw. Birni Santo. Oh. Para. Oh. Kaya ng lami mga bay ha. Oh. So may gipaabot. Kumbati na. Oh. So sawa na to. Grabe dami kayo. Grabe. Tingnan lang ya. Itong masarap na gulay galing ng ibang bansa. Siling demonyo, pero ang native ni. Ha? Diyan niya katong dagko kayo. Grabe. Hanga day kaya ito mga bay. Grabe ka man dito hang. Tubig.
Mhm. Lamig ang tubig. Ah. Punto na yung utana. Kaya nugon kayo ni Marot. Grabe. Hanga ka eh. Dahil gamay ako ibilin sa alaga ko. Pero siya. Lamig kayo.